Kala ko ano lang, nag-message lang siya sa FB na ganito. Pero may sinabi din siya na abangan mo ngayon yung surprise ko. Pero akala ko, kasi mahilig yan mag-joke. Kaya sabi ko, kalokohan na ako. Charlene Di Maiwat po. Happy birthday po. Kayo pa may birthday? Surprise! May surprise for delivery pa nga. Mag-bihis ka muna para picturean Kuya, ka. pwede mag-biso. Sige po, sige po. Wow! Ang baby ko to. Ano din si mami mag-ano? Na ano? Bakit naka-blue? At ang ano, birthday celebrant. Kanina lugod. Ano? Laban mo na lang dyan, ma'am. Upo ka na, ma'am. Be, sarado mo yung pinto, be. Sarado mo yan, no? Para, hindi ma'am, Ayan. From GFS Petrosil Services pala kayo, ma'am, sa San Fernando. May surprise po si Sir Jumel, yung asawa niyo. And may message po siya for you. Ito po. Dear Mommy, it was 2 years ago when we made our promises in front of many people, especially to God, during our wedding. We promised that we will love each other forever. Sabi nga sa song natin, kung tayo ay matanda na, sana hindi tayo magbago. At kailanman at kasaan man, ito ang pangarap ko. Kahit maputi na ang buhok natin, at ngayon hindi na lang tayo dalawa, andyan na si Bibi Aya, ang bibo, matalino, maganda at mabait na bata. Everyday namimiss ko kayo, ang paglaki niya, pero para sa inyo, titiisin ko muna pansamantala ang lungkot dito sa ibang bansa. Para ma-provide ko needs nyo, I love you asawa ko and Aya. And happy birthday sa'yo. Sana sa munting surprise ko sa'yo ay madama mo na I always care and love you. At huwag ka sana makulitan sa akin kung super strict ng monitoring ko sa'yo at kay Aya. Huwag ka sana masakal kay Daddy. Pero kahit ganon, I will always make sure na lagi ka kayong mamahalin until makauwi na ako sa inyo. I miss you and happy 32nd birthday, my love. Your loving husband, Jumel. Wow! Kayo ma'am, ano po yung message niyo for Sir Jumel, yung husband po? Na-surprise na reaction, hindi ko to ina-expect. Kala ko ano lang, nag-message lang siya sa FB na ganito. Pero may sinabi din siya na abangan mo ngayon yung surprise ko. Pero akala ko, kasi mahilig yan mag-joke. Kaya sabi ko, kalokohan na ako, Kadi. Pero hindi ko talaga ina-expect. Ano yan, ipapadala sa kanya? Yes po. Okay. So, thank you, Hal. Hindi ko, talagang na-surprise mo ako. And thank you sa pag-effort. Thank you sa love. And alam ko naman na ginagawa mo yan kasi may pangarap ka para sa atin, para sa family mo. And dito lang din ako, loving you always. Thank you. Yay! Si Aya, si Aya.